Good morning po mga kasundo. It's 5:30, 5:31 in the morning. At meron po akong bagong kwento para sa inyo. Game na. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ruben. Nakatira po ako dito sa Bugasong Antique or Bugasong Antique. At ito po ang kwentong hindi ko po malilimutan. Kuya Barry, lumaki po ako sa isang liblib na bahagi ng aming bayan, sa paanan ng burol ng San Isidro. Payak lang po ang buhay namin noon. Katabi ng bahay namin ang mga palayan at sa likuran po ay mayroong pong masukal na kagubatan na halos hindi po pinapasok ng kahit sinong taga rito. Bata pa lang po ako. Madalas ko nang marinig sa mga matatanda na wag daw akong lalapit sa may gubat kapag sumapit na ang dilim o gabi. Pero kagaya ng ibang bata, dikas talaga akong mausisa. Kuya Barry, ako po ay may kakambal. Siya po ay si Ramon. Bagamat sabay kaming ipinanganak, madalas po ay magkalayo kami. Lumaki po kasi ako sa poder ng tiya namin sa bayan. Samantalang si Ramon po ay doon sa kabilang sityo, sa pamilya po ng kaibigan ni nanay. Maagang namatay po ang aming mga magulang at simula po noon ay bihira na kaming magkita. Pagdating ko ng 22, naisipan kong bisitahin si Ramon. Nakita ko may sarili na siyang bahay noon. Gawa lamang sa kahoy. Nakatirik sa gilid ng burol. Tahimik doon pero may kakaibang lamig ang biglang bumalot sa paligid. Para bang may kung anong nakamasid sa bawat paggalaw namin. Unang gabi ko pa lamang sa bahay niya, hindi na po ako mapakali. Habang nakahiga po ako, biglang parang may humaplos sa binti ko. Akala ko kortina o hangin lang, pero napansin kong sarado naman ang bintana. Dahan-dahan kong iminulat ang aking mga mata at doon ko napansin na si Ramon ay nakaupo sa sahig, nakatalikod at parang may tinitingnan sa labas ng bintana. Hindi ko po alam kung anong mararamdaman ko noon. Takot ba o pag-alala? Tahimik lang po ang paligid, pero sa di kalayuan ay may naririnig akong kakaibang tunog. Para bang mabagal na yapak ng hayop sa basang lupa. Unti-unting lumalapit yun patungo sa bahay. Hindi ko na sinubukang tumingin pa. Pinikit ko na lang ang aking mga mata at pilit kong iniisip na baka hayop lang yun o baka bunga lang ng pagod ko. Pero kahit nakapikit ako, Kuya Barry, alam na alam kong may huminto sa labas ng bintana. Ramdam kong may nakatingin sa amin. Kinabukasan, tinanong ko si Ramon kung nakatulog ba siya. Seryoso lamang itong nakatingin sa akin, saka ibinalik ang tingin sa may bintana. Noon ko palang napansin, doon sa gilid ng bahay, may mga bakas ng paa. Pero hindi pangkaraniwan ang mga ito. Parang tao pero mas mahaba ang daliri at mas malalim ang pagkakaimprenta sa lupa. Habang tumatagal po ang pananatili ko po roon, Kuya Barry, mas napapansin ko ang mga kakaibang nangyayari. Dahil sa tuwing mag-aalas 7 po ng gabi, biglang nagiging malamig ang hangin kahit naman walang bagyo. Madalas ding mag-ingay ang mga hayop sa paligid. Ang mga aso tila nakatingala sa iisang direksyon
at walang tigil sa pagtahol. May isang gabi nga, hindi ko na talaga makakalimutan. Nakatulog ako ng maaga pero nagising ako dahil sa kaluskus sa bubong. Parang may humahaplos. Parang may gumagapang. Naramdaman kong gumalaw o gumagalaw ang hangin sa loob kahit lahat ng bintana ay nakasarado. Dahan-dahan akong tumayo at sinubukang silipin ang labas. Sa liwanag ng buwan, nakita ko ang isang hugis ng tao na nakadungaw mula sa itaas ng bubong. Mahaba ang kanyang braso at ang mga kuko ay tila kumikintab sa ilalim ng buwan. Walang muka pero ramdam na ramdam kong nakatingin ito sa akin. Napatigil ako sa aking paghinga. Ilang sandali lang bigla itong nawala. Parang usok na nilamon ng dilim. Sa loob lamang ng ilang minuto, wala akong nagawa kung hindi tumayo na lamang sa gilid ng bintana. Hawak-hawak ang aking dibdib na parang mababasag sa lakas ng kabog nito. Kinabukasan, nagkunwari akong wala lang. Pero sa totoo lang, Kuya Bari, hindi ko na kayang itago ang aking takot. Hindi ko rin masabi po kay Ramon dahil parang alam kong may tinatago siya eh. Para bang sanay na siya sa mga ganoong pangyayari. At ang mas nakakatakot pa po, tuwing nagkakaroon ng kakaibang ingay sa gabi, laging gising itong si Ramon. Nakatitig lamang siya sa labas, tahimik, para bang may hinihintay. Minsan nga habang naglilinis ako sa may likuran ng bahay, napansin kong may nakabaon sa lupa. Maliliit eh, parang mga buto. Parang buto ng tila sa hayop, pero iba po ang hugis. Para bang pinagpira-pirasong katawan ng kung anong nilalang. Doon ako lalong kinabahan. Sa mga sumunod na araw, mas dumalas pa ang kakaibang pakiramdam. Para bang may sumusunod sa akin kahit saan ako magpunta roon. Minsan nga, habang nag-iigib ako ng tubig sa balon, nakita kong may anino ng taong nakatayo sa kabila. Pero paglingon ko, wala naman. Hindi ko alam kung guni-guni lang ba iyon o talagang may ibang nilalang na nakatira sa paligid doon sa bahay ni Ramon. Mula noon, unti-unti kong naramdaman na hindi lang si Ramon ang may pinagdadaanan. Para bang may bahagi rin ako na naaapektuhan. May mga gabi na nagising ako nang wala na sa oras. Tsaka pakiramdam ko ay may kung anong gumagalaw sa ilalim ng balat ko. Parang maliliit na init na gumagapang sa aking laman. Hindi ko na rin maintindihan ang sarili ko. Minsan bigla na lang akong nagugutom kahit kakakain ko lang. Minsan naman parang naaamoy ko ang dugo kahit walang sugat. At sa tuwing lalapit ako sa kakambal ko, lalo kong nararamdaman ang kakaibang lakas sa katawan ko na para bang may nag-uugnay sa amin. Hanggang sa isang gabi, napansin kong wala si Ramon sa higaan niya. Bukas ang pintuan at doon sa labas may mga bakas na naman ng paa. Hindi ko na alam kung tao pa ba iyon o hindi. Pero sa gilid ng burol may liwanag na kulay pula, mapula, tila parang apoy, pero hindi ito naglalagablab. At sa gitna ng dilim, may nakita akong hugis ng isang tao na nakayuko sa lupa at parang may kinakain.
Simula po noong gabing iyon, Kuya Bari, ay halos hindi na ako nakatulog ng mahimbing. Sa tuwing ipipikit ko po ang mga mata ko, bumabalik sa isipan ko ang nakita kong hugis ng tao doon sa burol. Maliwanag pa sa alaala ko ang mapulang liwanag na tila nagmumula sa apoy at ang tunog ng pagngasab. Tunog na parang may pinupunit na laman. Kinabukasan, nagkunwari akong walang napansin, pero habang nag-aayos ako ng mga tuyong kahoy sa likod ng bahay, nakita kong may mga patak ng dugo sa lupa. Maliliit lamang, pero sariwa pa. Nagtuloy-tuloy iyon papunta sa gilid ng gubat, kaya't sinundan ko ng mata ang bakas. Pero natigil din ako nang maramdaman kong parang may humihinga sa bato ko. Mabilis kong nilingon ang paligid, ngunit wala naman akong nakita. Lumipas ang mga araw at lalo lang naging kakaiba ang ikinikilos ni Ramon. Madalas siyang wala sa bahay kapag kagabi. Uuwi siya bago sumikat ang araw. Pagod na pagod, pawis na pawis, at kahit hindi naman siya nagtatrabaho sa bukid, ay parang hapong-hapo. Minsan nga, kakaibang amoy niya. Amoy lupa. Minsan naman parang may kakaibang amoy na hindi ko maipaliwanag. Amoy malansa na amoy kalawang. Hindi ko na mabilang kung ilang gabi na akong nagigising sa gitna ng katahimikan. Lagi kong naririnig ang kaluskos sa labas ng bahay. Ang mahihinang pagyabag na parang nagmamasid lang. Ang mga aso sa paligid nagsisigawan sa tahol tuwing 11:00. Parang alam na alam nila kung kailan may dumarating. Isang gabi, biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Sa lakas ng hangin, nagising ako at parang nagising ako nang sumabog ang isang sanga ng puno sa likuran. Siguro bumagsak ang gusto niyang sabihin. Tumayo ako para isarado ang pintana, pero doon ko nakita ang isang anyo na nakatayo sa gitna ng malakas na ulan. Hindi ko masyadong maaninag dahil sa dilim, pero malinaw na malinaw kong nakikita ng aking mga mata. Kumikislap sa liwanag ang mga mata nito. Nakayuko, dahan-dahang gumagalaw. Hindi ko naman alam kung bakit hindi po ako makatakbo. Parang nanigas ang mga paa ko. Nang biglang kumidlat, doon ko nakita na may hawak-hawak na isang bagay. Isang hayop na parang kambing, duguan, pero walang ulo. Ilang sandali pa, biglang tumingin ito sa direksyon ko. Ang mga mata niya ay maputi at walang balintataw. Napaatras ako at sa takot ko, napaupo ako sa sahig. Wala akong marinig kung hindi ang lakas ng tibok ng puso ko. At sa isang iglap lamang, Kuya Bari, biglang nawala ang nilalang. Pagtingin ko muli, wala na sa gitna ng napakalakas na ulan. Para bang hindi totoo, pero alam na alam kong nakita ko yun eh. Kinabukasan, umaraw na, pero hindi na rin ako lumalapit at hindi na ako pumupunta sa gubat. Habang nag-aayos ako ng gamit, napansin kong basa ang mga paanan ni Ramon. May putik at mga dahon na dumikit sa kanyang pantalon. Tahimik lang siya, pero sa mukha niya parang may kung anong galit o bigat na hindi ko maipaliwanag. Habang tumatagal, mas lalong nagiging mabigat ang pakiramdam ko sa bahay na ito. Parang may malamig na presensya
sa bawat sulok. Minsan nga habang kumakain po ako, maririnig kong may kumakaluskos sa kisame. Minsan naman sa labas ng bintana, may aninong dumadaan. Mabilis, mahaba, at ang kanyang galaw ay napakatulim. Hindi ko alam kung may ibang nilalang talaga sa paligid o kung unti-unti na akong nasisiraan ng bait. Isang gabi, hindi ko na napigilan ang sarili kong silipin si Ramon. Madaling araw po nun. Tahimik na tahimik ang buong paligid. Marahan akong lumapit sa pintuan ng silid niya at sumilip sa siwang. Sa ilalim ng maputlang ilaw ng gasera, nakita kong nakaupo po siya sa sahig. Nakayuko, hawak-hawak ang isang bagay sa mga kamay niya. Lumapit pa nga ako ng kaunti at doon ko nakita na dugo pala iyon. Pumapatak sa sahig at sa harap niya ay may isang bagay na parang laman ng isang hayop. Hindi ako nakagalaw ng mga sandaling ito. Parang lumamig ang buong katawan ko. Nagulat na lang ako dahil ilang sandali pa, bigla siyang tumayo at lumapit sa may bintana. At sa bawat hakbang niya, ramdam na ramdam ko ang bigat ng hangin sa loob ng bahay. Nang buksan niya ang bintana, dumampi sa mukha ko ang amoy ng dugo at lupa na galing sa labas. Matindi ang amoy, parang alimuong, masakit sa ilong. Bumalik ako sa silid ko, nanginginig, takot na takot. Hindi ko na alam kung dapat pa ba akong matakot o maawa sa kanya. Kuya Bari, kakambal ko siya pero parang iba na siya. Sa mga sumunod na gabi, hindi na siya halos nakikipag-usap sa akin. Palaging tulala. Nakatingin lang sa gubat. Hanggang sa isang madaling araw, nagising ako sa kakaibang amoy. Mabigat. Parang asim ng nabubulok na laman. Lumabas ako ng silid at sa sala may mga patak na naman ng dugo papunta sa likuran ng bahay. Dahan-dahan kong sinundan ito. Sa labas, nakita kong may hukay. Hukay na parang bagong bukas. Sa tabi nito, may mga damit ng hayop o baka tao. Hindi ko na alam. Ang hangin ay mabigat. Parang gustong humigop ng lakas. Nang tumingin naman ako sa gubat, doon ko siya nakita. Si Ramon, nakayuko, at sa tabi niya ay isang nilalang na hindi ko maipaliwanag ang anyo. Parang tao pero may mahahabang braso at balat na makintab sa ilalim ng sinag ng buwan. Ang dalawa ay parang nag-uusap pero walang katunog-tunog. Nang mapansin kong sabay silang tumingin sa akin, mabilis akong napaatras at bumalik sa bahay. Hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin talaga. Mula noon, gabi-gabi ay naririnig ko na silang naglalakad sa labas. Dalawang pares ng yabag na. Mabagal, napakabigat. Sa tuwing sisilip naman ako sa bintana, laging may dalawang anino sa burol. Nakatayo sa iisang lugar, nakatingala sa buwan. Hindi ko na po alam, Kuya Bari, kung ano ang nangyayari sa kakambal ko. Pero isang bagay lamang ang tiyak. Hindi na siya tao na kagaya ng dati. At kung minsan sa bawat pagdaan ng gabi, pakiramdam ko ay unti-unti na rin akong nagbabago. Lumipas ang ilang linggo mula nang makita kong may kasama si Ramon sa gubat. Hindi ko alam kung saan siya tuwing gabi na, pero tuwing babalik siya, lagi siyang hapong-hapo
laging tahimik at tila basang-basa ng pawis kahit malamig ang panahon. Ang mga mata ay parang laging gising, pula, malalim na malalim, para bang adik. Nasanay na akong marinig ang mga yabag sa bubong, ang pagkaluskos sa labas ng bahay, at ang mga lakhak na mahihina pero malinaw kong naririnig sa kalagitnaan ng gabi. Minsan ay sabay-sabay nang aalulong ang mga aso sa paligid. Tapos bigla rin titigil na parang may biglang dumating na kung anong nilalang na ayaw nilang makita. Isang gabi habang natutulog po ako, nagising ako sa kakaibang tunog. Parang may humuhuni pero mababa at mahaba. Kasabay noon ang pagdampi ng malamig na hangin. Kahit sarado ang mga bintana, pagmulat ko ng mata, nakita kong bukas ang pinto ng silid ko. Dahan-dahan akong tumayo at sa dilim ng sala, may liwanag mula sa likod ng bahay. Lumapit ako at nakita kong si Ramon ay nakatayo sa likuran. Walang suot na pang-itaas at sa harap niya ay may nakahandusay na isang hayop. Isa po itong baboy. Wala ng ulo. Sa mga kamay niya, puro dugo. At ang mga kuko niya ay tila mas mahaba kaysa sa dati. Hindi siya kumikilos. Nakatingin lang sa langit at parang may hinihintay. Nanlamig ako. Bagsak ang pawis ko, malamig na pawis. Nang biglang tumingala siya, doon ko napansin na parang may gumagalaw sa paligid niya. Mga hugis ng nilalang na parang mga tao. Pero iba ito. Baluktot ang katawan at may matatalas na ngipin. Nakalabas ang mga dila. Isa-isa silang lumapit, paikot sa kanya. At sa bawat hakbang nila, naririnig ko ang mga buto nila na parang nagkikiskisan. Gusto ko nang magsisigaw pero walang tunog na lumabas sa bibig ko. Para bang napako ako sa aking kinatatayuan. Maya-maya may isa sa kanila na lumapit sa akin. Mabagal itong gumalaw. Parang humihinga pero walang boses. Sa liwanag ng buwan, nakita kong balat ito. Balat nito na parang natutuyo. Parang walang dugo. At sa mga sandaling iyon, Kuya Bari, naamoy ko ang matinding baho ng bulok na laman. Unti-unti itong yumuko sa harapan ko. Narinig ko ang huni nito. Mababa at pabalik-balik. Parang tinig ng hangin sa ilalim ng lupa. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari pero bigla akong nakaramdam ng init sa bato ko. Para bang may humaplos. At nang lingunin ko, si Ramon pala. Nakatingin lang ito sa akin at sa mga mata niya ay may liwanag na hindi ko pa nakikita noon. Hindi siya nagsasalita pero alam kong may sinasabi siya sa isip ko. Parang mga salitang hindi ko maintindihan pero malinaw ko namang naririnig sa loob ng isipan ko. Pagkatapos noon, wala na po akong maalala, kundi ang mga huni, ang amoy ng dugo, at ang pakiramdam na parang may humihigop ng lakas sa katawan ko. Para ba akong biglang nilamon ng dilim? Pagmulat ko, umaga na. Ako na lang po ang nasa bahay. Wala na si Ramon. Wala rin ang mga bakas ng dugo. Parang walang nangyari. Tahimik
ang buong paligid at tanging huni lang ng mga ibon ang aking naririnig. Sa sumunod na mga araw, hindi ko na talaga siya nakita. Nagtanong ako sa mga kapitbahay pero sabi nila, matagal na raw napatay si Ramon. 5 taon na ang nakalipas. Nanlaki ang aking mga mata. Hindi ako makapaniwala. Sabi ko napaka-imposible. Kasama ko siya sa bahay eh. Ilang linggo kaming magkasama. Pero kahit saan ako magtanong, iisa ang sagot nila. Inilibing daw si Ramon doon sa may burol, sa tabi ng matandang puno ng santol. Makalipas ang ilang araw, pinuntahan ko ang sinasabi nilang libingan. Doon mismo, sa lugar kung saan ko na unang nakita ang mapulang liwanag sa gabi. Pagdating ko doon, meron akong nakita. Maliit na puntod at sa tabi nito ay nakabaon sa lupa ang mga tuyong buto ng hayop. Sa lupa may mga bakas ng mga paa. Mahahaba at sariwa, malalim. Habang nakatayo ako roon, Kuya Bari, naramdaman kong parang may malamig na hangin na biglang dumampi sa likuran ko. Dahan-dahan kong dilingon ng paligid at sa hindi kalayuan sa ilalim ng puno ng santol, mayroong nakatayo. Hindi ko na nakita ang muka pero kilala ko ang anyo. Tama, kambal ko siya. Nakangiti sa labi niya pero may tumutulong dugo. Napapikit na lang ako. Nagdasal ang taimtim. At pagmulat ng mga mata ko, hindi ko napansin na gabi na pala. Pero nasa bahay na ako. Pero hindi ko alam kung paano ako nakauwi ng ganun. Mula noon, gabi-gabi kong naririnig ang parehong yabag sa bubong, ang parehong kaluskos sa labas ng bahay. At minsan, sa salamin, nakikita kong may nakatayo sa likuran ko. Kamukha ko, pero mas maputla at mas gutom ang mga mata. Kuya Bari, hindi ko na alam kung sino sa amin ni Ramon ang tunay na tao o kung may tao pa ba talaga sa aming dalawa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po at sana po ay mabasa nyo ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Ruben. Mga kasundo, isa na namang very intriguing yung kwento niya. Nung binasa ko ito, nung una parang hindi ako makapaniwala. Pero pwedeng totoo. No? Sa tingin mo ba mga kasundo, totoo bang si Ramon pa rin ang nakikita ni Ruben o ibang nilalang na lang ang nagkukunwari bilang kakambal niya? Siguro marami ang naniniwala na ang tunay na Ramon ay talagang patay na at ang nakasama ni Ruben ay isang nilalang na ginaya ang anyo ng kakambal niya. Isang issue na parang doppelganger ba ang tawag doon? Yung nanggagaya. Kung may kakambal ka, kung gusto mo bang malaman kung pareho kayong nakakakita ng kakaiba o mas mabuting wag na lang? Ako siguro ayoko. Mas mabuting wag na lang siguro. Kasi minsan kapag pareho kayong nakakakita, pareho rin kayong kinukuha. Bakit kaya laging nasa bubong o bintana nagpapakita ang mga aswang sa mga ganitong klaseng kwento? Dahil doon daw sila unang dumadapo bago pumasok. Sinusuri muna nila kung gising pa ba ang mga taong bibiktimahin nila sa loob. Sa tingin mo kasundo, i-comment mo to. Nilamon ba
ni Ruben ang sarili niyang takot o nilamon siya ng aswang nakakambal niya. Lakas ng motor sa labas. Maaring pareho, kahit minsan ang takot mo mismo ang nagbubukas ng pintuan para sa kanila. Kung ikaw si Ruben, aalis ka ba agad sa bahay na yun o mananatili ka pa rin para protektahan ang kambal mo? Karamihan po siguro sa mga inyo, kasama na ako, aalis na. Pero ang problema, saan ka pupunta kung ang aswang ay may dugong kapatid mo? Ano kaya ang mas nakakatakot, yung makita mong may aswang sa labas o yung malamang mong ikaw na mismo ang isa sa kanila? Ito medyo malalim to. Mas nakakatakot siguro yung huli mong maramdaman na gutom ka, pero hindi mo alam kung anong klaseng gutom ito. Marami na po akong nabasang mga kwento ukol sa ganito, na minsan may nagpadala dito sa ating channel ng siya mismo inamin niyang aswang siya. Same na same sa ganito, yung nakakaramdam ng gutom. Nung una, gutom na ordinaryo lang, pero nung tumagal daw ay hindi na. Ibang gutom ang nararamdaman nila. Hindi siya yung gutom sa pagkain lang. Ayoko na pag-usapan. Bakit kaya puro gabi nangyayaring mga ganitong kababalagan, hindi sa umaga? Sabi nga ng matatanda, sa dilim kasi mas madaling itinatago ng mga nilalang ang tunay nilang anyo. Pati yung mga kasamaan sa loob nila. Pero may mga nabasa na rin akong kwento, no, na kahit umaga sumasalaki sila. So siguro sa modernong panahon, nag-a-adjust din sila. Sa kwento, sabi nila matagal nang patay si Ramon. Kung ganon, sino ang kumakain ng laman sa likod ng bahay? Comment mo nga, sino sa palagay mo? Siguro hindi lang po si Ramon. Baka may dalawa na silang aswang, or baka dalawa na silang aswang. Dalawang aswang. Pero sa kwento parang may mga lumapit na iba, di ba? So, hindi lang siguro nag-iisa yung kakambal ni Ruben. Marami sila dun. Sa tingin mo, bakit tila kalmado lamang si Ruben kahit alam niyang kakaiba na ang kakambal niya? Kasi nga kambal eh. Ako po, mga kasundo, aminin ko sa inyo, meron din akong kakambal. Pero hindi siya aswang. Minsan may nararamdaman ako na nararamdaman din niya. Pag nagkakwentuhan na lang kami, doon namin malalaman na, uy, naramdaman mo rin yun. Or minsan yung, totoo po yung minsan nagkakasakit yung isa. Tapos ikaw, masama din ang pakiramdam mo. Pareho nilang nararamdaman dahil pareho sila ng iisa ang laman nila. Pareho din silang siguro, pareho silang hindi tao. Kung sa salamin, makita mong may nakatayo sa likuran mo, nakamukha mo, ano ang una mong gagawin? Ito ay comment nyo. Marahil wala ka nang magagawa, kasundo. Kasi kung kamukha mo siya, baka siya na talaga ang pumalit sa iyo. Mga katanungan po, mga kasundo, na nananatiling mga tanong na lang. So, kayo na pong bahala ang humusga sa mga tanong. Kayo na rin ang bahala ang sumagot. Ito pong series ng ating live stream ay gusto kong gawin palagi, no? Habang ako'y medyo sinasabay ko po ito sa aking trabaho. So after po nito, ako'y magtatrabaho na sa aking mga editing. Ako po ay isang video editor po sa isang kumpanya. Gumagawa po ako ng mga AVPs na tinatawag, corporate AVPs. So gusto ko sana bigyan kayo ng maraming kwento. Marami kasi nagpapadala eh. Yung iba hindi pa na-i-edit eh. Kasi kaya namin ini-edit, yung iba kasi hindi namin maintindihan, or yung pananagalog po ay hindi po angkop do sa aming format. Kaya inaayos po ng aming editor
para mas lalong maibahagi namin at mabigyan ng buhay yung bawat kwento po. Again mga kasundo, salamat po sa pakikinig, panonood ngayon. At sana po i-share niyo po itong video ito para mas lalo pa pong marami ang makapanood ng ating mga kwento dito po sa Ang Sundo Horror Stories. Again, ako po si Kuya Barry. Maraming salamat po sa panonood. God bless po sa lahat ng mga kasundong nakikinig ngayon. Bye-bye po. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.